Good day everyone, I am Mary Christine. Nagkaroon ako ang i-discuss kung unsa ang flowchart. Flowchart is a planning tool that graphically portrays a programming task. So in summary, ang flowchart kay usa siya ka powerful nga tool para pag-plan, pag-organize ug pag-communicate sa mga programming tasks and algorithms. Benefits and limitations of using a flowchart. So some of the benefits of flowcharts are as follows. Ang flowchart kay makatabang siya para ma-convey nimo kaning klaro ang logic or ang mga steps sa program in a visual way nga makapahimong easy para sa uban nga masabot without needing a detailed explanation. Ang flowchart pod makatabang para i-break down ang mga complex nga problem into smaller or manageable parts. Mahimo po ni siya nga easy to visualize and pagsabot sa solution. So ang flowchart pod kay makatabang pag-document sa programs kay nag-provide ni siya og detailed og visual representation sa mga steps nga nabuhat nga makapahimong masayon para magsulat sa actual nga code. Isa pa, ang flowchart useful para sa pagpangita o pag-fix sa mga errors kay nag-provide ni siya og klaro visual nga representation sa mga steps sa program, making it easier para makita ang mga sayop. Some of the limitations of flowcharts are as follows. So first, kung ang program mahimo na siyang complex, ang flowchart mahimo siyang parang gubot o lisod sabton. Second, pag naay kailangan bag-uhon sa program, ang flowchart mahimo siyang i-revise or i-redrawn from scratch. Third, while ang flowchart mag-represent sa logic sa program, they do not capture other aspects sa mga programming languages, such as syntax, semantics, or specific language features. There are two types of flowchart, the system flowchart and the program flowchart. System flowchart, mo ni siyang graphical nga pag-represent nga nagpakitag overview of the processing employed sa whole nga system. Nag-include dire ang connectivity of software, ang hardware, ug peopleware nga involved sa operations. Standard symbols. Na mga special pictures nga ginatawag og symbols nga ginagamit nato para magkahimo og flowcharts. Some important groups called ISO and ANSI decided what the symbol should look like so ang tanan makasabot. Pero ang ubang tao o nya companies dili ginagamit ani nga mga symbols. Instead, naghimo sila og ilahang own nga symbols which can be confusing. As medium of communication, so ang system flowchart is a helpful tool para sa communication between two important people. First, kay ang the system analyst or ang nag-design sa system o ang programmer, which is ang nagsulat sa code. Nagamit sila og flowcharts para mag-share og ideas o plano with each other na nagamit po og pictures o symbols instead nga words ang ilang gamiton. So nakatabang ni sila para masabtan ang usag-usa o mag-work together more smoothly. So this is another example. Program flowchart. A program flowchart is a graphical representation of the logic in solving a problem. So ang program flowchart kay special kind of picture nga. First, nag-show siya og steps para masolbad ang problema. Second, nag-shows og order in which ang katong mga steps are done. And then third, nagatabang sa ato para makuha ang sakto nga answer sa mga problemang different from a system flowchart, which shows how a whole system works. So ang program flowchart naga-focus sa specific steps nga needed to solve a particular problem. Flowchart template. A template is a special tool for drawing flowcharting symbols and to aid programmers in solving problems. So ang flowchart template kay special tool nga makatabang sa tao pag-draw og flowcharts. It's usually made of plastic or metal and has cut-out shapes sa basic flowchart styles or symbols. Makatabang ni para mas dali ang pag-draw sa symbols nga sakto o consistently
helping programmers create neat and clear flowcharts. Programs, flowchart, symbols. So, naay special symbols ginagamit para mag-draw og flowcharts para sa programs. Kaning mga symbols are shown in figure 2.5. However, these symbols alone kay dili enough para mapakita ang solution sa isa ka problem. So, additional notations og symbols are used para mag-provide og more details ug para maklaro ang processing steps. Kaning mga symbols have been approved by two important organizations, which is ang American National Standard or ANS and International Standardization Organization or ISO. Symbolic terms and usage. So before ka maghimo og flowchart, it's essential nga masabtan nimo ang symbols, terms ug unsaon sila paggamit. Nag-include kinig pagsabot sa mga definitions og explanation sa kada symbol, as well as kung asa ug unsaon ni paggamit sa flowchart. Note nga ang kanang mga placement sa symbols sa flowchart can vary, except sa terminal symbol which has fixed gyud iyahang position, which is the start ug ang end. Terminal or with the representation of the oval shape. So ang terminal symbol is used first kay sa sugod sa flowchart o ang sa kinaulahian or end of the flowchart. In simple words, every flowchart na adjud siya sugod og end with this oval shaped terminal symbol. Next is ang process nga gi-represent sa rectangular nga symbol. So ang process symbol is used to show first math operations like addition or multiplication, second kay assigning values to individual variables. So, ang kaning rectangular symbol kay most commonly used symbol sa flowchart. So, next is the input-output, which is represented sa parallelogram na shape. So, ang input-output symbol is ginagamit para magpakita of first kung asang data comes into the program or which is ang input. Second, kung asa where data goes out of the program or ang output. Third is ang connection between sa input ug output devices ug ang program. So ang kaning symbol nakatabang para magpakita sa flow of data and which devices are used during processing. Next is ang decision symbol, which is represent sa diamond na shape. So ang decision symbol ginagamit ni siya para maghimo og choice based sa condition ug mag-decide kung unsa nga path to take next. Kung kani nga symbol kay naay 4 corners but only 3 are used. So 1 corner is para sa condition or question, 2 corners kay para sa possible path which is true or false. So ang decision nga symbol nakataban sa program para maghimog choices o branch out ang iyahang different processes. Next is the predefined process symbol is used to show number 1, ang separate block of code with iyahang kaugalingon nga steps. Number 2, a subroutine or function nga matawag upon later. Think of it like a shortcut. So, marag shortcut ning predefined process. Instead nga magsulat ka og the same code kapila nimo balikon, pwede ka maka-create og separate block and call it when needed. So, kani nga symbol makatabang og organize og simplify sa program by breaking it down into smaller or reusable nga mga parts. Sunod is ang preparation, which is represent sa hexagon nga shape. So, ang preparation symbol kay ginagamit first, define a set of variables. Second, nag-set siya initial values sa mga variables. Normally, ang process symbol ang ginagamit para ani, but sa high, ang process symbol kay naay limitations. So, paggamit ato would be unclear or confusing when the preparation symbol is used instead. Next is the on-page connector. So, ang shape niya is small circle. So, ginagamit niya siya para mag-show og kaning connection between 2 points sa same nga page. Mag-indicate po niya siya og parang jump from one step to another. So, to avoid confusion, these connectors gina-label siya with number or letter like A, B, 1, 2, etc.
Next is the off-page connector. So, ang shape niya is pentagon shape. So, ginagamit siya to first magpakita connection between 2 points pero sa different na pages. Ang sa on page kay same page pero ang off page different pages. So, mao iyahang kalahian. So, second, indicate po siya jump from one page to another para mag-avoid of confusion. So, these connectors are labeled with a unique uppercase letter. And so, ang off-page connector kay uppercase letter lang siya. Next is the flow line or ang arrow. So, ginagamit na siya para first, magpakita direction sa process sa flowchart. Second, mag-guide niya ang reader through the procedural steps. So, by following the arrows, you can easily see kung asa magsugod, unsay sunod, ug giunsa ang process flows from one step to another. So, annotation. The annotation symbol is used to first, magbutang og notes or comments sa flowchart. Second, mag-highlight og mga important parts sa process. Third, mag-provide og additional nga information or clarification. Mura siya sticky note. So, nagtabang ni siya para madraw ang attention to a specific part of the flowchart. So, highlight. Og ang last kay ang labels and notations. So, important din sila because first, naghatag sila og meaning sa symbols nga naa sa flowchart. Second, makatabang pag-explain kung unsang ang mga steps or process. Third, makatabang po sa flowchart nga sayon mga subton. So, ang kaning labels and notations kay mura siya ang captions. So, reiterating algorithm. Again, it is worth mentioning the importance of algorithm in describing the logical sequences of the task to be performed by the computer. So, ang algorithm, set of instructions nga mag-ingon or mag-guide sa computer kung unsa ang buhaton. Mura siya ang recipe pero para sa computer. To create an algorithm, kailangan nimo i-break down ang task into small steps. Then second, i-arrange nimong kadtong mga steps in a logical order. So the key is to understand kung unsa ang kailangan sa computer, kung step by step, para masolbad ang problem or makumpleto ang task. So that's all everyone. Thank you for listening. Have a good day.